Patay. Sumabog ng bulkan. Delikado to. Pumutok na nga. Ma! Muna mo cellphone ko. Lakay. Delikado to. Aabutan kaya tayo dito? No. Kapal pa eh. Ang lakas oh. Nasa pulo sina ano. Nang. Tangina, delikado to. Ibang paspol talaga. Di pala itim na yun, no? Kita-kita tagas-tagay tayo. Kita nga. Hawak for cellphone. Hey, talagang pala yung mga chismosa pa rin yan eh. Nakakatakot. Ay, nagka-camera din sila, nagka-camera din. Oo. Nakakain. Oo. Yung itim kanina, sugma nun. Puro itim. Yung wala kasama yung ano. Ano kayo na rin? Na-apply dire-diretso. Ha? Hindi ka sa akin dire-diretso. Mamaya pa ako niya, mamaya pa sa gabi pa. Kita. Nakita yung ganyan, yung gumanon. Kita-kita sa tagay tayo ang boom boom. Alam, di nakalip yan. Hindi, na-video. Hanggang mamaya kaya. Pa hindi, hanggang ko niya. Isang buwan niya kuya. Gusto mo lang pwede naman yung ulo. Wala. Ano Yan o, naglilikasan ako. Naglilikasan ng mga baka o. Likas. Yan, timote sa may parteng talisaw, likas. Alam, hindi na lumikas eh. Totoo na yan, hindi na biro yan. Hindi na biro yan eh. May kapal na mo. Hindi na biro yan. Nagkano pala, nasakay pala yun nandoon. Bumababa pa yung kabayo. No? Patay kayo mga Taiwanese kayo dyan pagka kayo... Pakulong nga yan, ano? Abay, hindi kanyang kakapalang usok ng mga kita sa tagay tayo sa ilalay beer sa ano, sa timo yung kumaitin sa may gilid. Hindi ko to. Sumabog yan, talagang sabog yan. Paglubog na natin, paglubog na natin. Ito para yung hindi nagpapanghiwalay yung usok sa kuwan eh, hanggang sa kaitasan na no. Hindi abot ang wifi. Hindi pare. Pero may ano natin yan. I-upload ko. Ay, upload. Ganun din ako pare. Paano ko may ano yun? Sesend ko sa'yo. Hindi, paano ko may ano sa akin yung may ilalay go? Pilod ka? Wala. Wifi. Abot. Eh, alay. Live. Tutok mo doon. Start. Tapos, start. Start video. Start video?